Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Chicken Bicol Express At tortang talong. Yes mga ka-foodies, ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis ang kamay namin, mamantam kayong kapampangan. Manganta na po. Opo. Yan, paborito. Sarap. Bala na unang subo natin. Ito yung Tortang talong. O, sige. Masarap to na bisko. Yan. Sana all namimiss. Lagyan Tapos natin lagyan natin sila. ng ketchup. Tara, yung sili ko. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Sarap. May kanin kami. Oh, ang dami namin rice. Ang sarap na sili. Hindi ako manghang. Sarap. Ito yung ano na. Sarap. Luto na kayo mga ka-foodies. Sawa ka na sa baboy, chicken naman. Sarap. Mga ka-foodies, bukas na yung birthday ni Ate Albi. Happy Mas birthday! Mas mo ako. Bukas na! Excited! Thank you.
August 2. Silang dalawa ni tatay. Oo, magka-birthday kami ni tatay. Ay, meron din akong ka-birthday. Gulat ako. Sarap. Hello? Sa lahat po ng nagbe-birthday ng August 2. May nagpa-birthday ngayon August 1. Hmm. Na birthday ng anak niya. Nakalimutan ko. Happy birthday po sa lahat po ng nagbe-birthday ng August. Tagal? Sarap. Sarap na? Nakakamiss to. Sana all namimiss. Dami sa tao dito ba? Diba po yun? Ay, manok. Kamayan ko na, no? Ang sarap na sili. Nakikita ang galikili ko. Ay, Hindi naman nila makukuha yan. makikita lang nila. Gulay.
Ulam. Maparas. Ang sarap. Magluto na po kayo kung sawa na po kayo sa park. Ano kasi yan? Kung sawa na po kayo sa Pork Bicol Express, mag-Chicken Bicol Express naman po kayo. Yan. Para ba't ganun? Pagkatapos kong kumain, nakakalimot ako. Pag nabubusog, nakakalimot mo. Ayun mga foodies, habang kinakain ni BBM to, gusto ko pong i-greet ang mga viewers po natin. Yung ka-birthday ko po, August 2, anak po ni Maricel Ines. Happy birthday po sa'yo. At si Akisha Madeline, birthday po niya ngayon, August 1. At pinapag-greet din po yung kanyang asawa na si Ronnie Yabaw. Pinapag-shoutout po ni Madeline Pantig Lunas. Ayan. Happy birthday po sa lahat ng mga August. Ngayong August na to. Happy birthday po sa inyo. At sa mga ka-birthday ko po, happy birthday. Pag kinis ako ni BBM, masaya na yung birthday ko. Yan. Tapos ko na lang. Tapos ko. Sabi mo sa birthday ko. Ayan. Naubos na. Ang sarap po. Sobra. At saka si Sisi Cap, si Norsunga Vlog. Birthday niya ngayon, August 1. Happy birthday, Sisi Cap. God bless po. Ingat ka dyan. Kaya mo yan. Kaya, hindi ko naman lulok-lunok. Ayan. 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 Happy birthday, Norsunga! Ayan, happy birthday, Cubs. Oo. Mga foodies, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie B, Instagram ng The Foodie B, TikTok ni BBM, syempre The Foodie B Vlogs, at Kusinang Kabalan, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga foodies, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! I love you!